pasen? Ayaw ko, Jai. Doon the style chick boy. May gina sarap Jai ice cream. Serving spoon pa ako matagamit. Sarap. Ay, nga humay ka. Di ka tayo kitaan ra ako niya mga ano, busy yun dapat tayo uwag araman nang. Kasi nga kapag nagdagat uwag. Daulat ang uwag.
kaibigan ka, may magagagawin doon ako gahawin doon. Ara na. Oo. Hindi. Gusto mo ibutang ko. Say hi. Hay na, go suot. Hay. Diyahan gid diba? Oo, dapat ngani kaina panang inubra. Ang Maricel. Ako ron. Galing ay Girl Scout tapi. Ako nakaisip pero si Madam ron. Yung mga singit-singit na. Picture kita. Ang gini English zero, ang gini mga tao nga nang mga maaga man. Ibaliskat mo na. May ito kaya na super crush na to ah. Push ka to. Uy, may magkatatlong siya.
Imo. So, kaya na pang pag-aaro na eh. Ano eh. Nananahay, what ang gabi na iya. Igu't, anak. Balik ko ng uban ni Steve. Kapag iya eh, barman pa na gumbursa, cheese, o bar. Baguhan, o dry, o pandemic, para. Bougainvillea. Sa may migis. Kara kami ga, ano, Marami ka mag-jogging lang? Oo, panghapon. Ito lang ang puno ba ng pilay. May daw na init-init. Abo. Ha? Talaga? Hindi mo pa?
Naghugag, mahuslog. Tatlong kababoy handa ako. Oh. 5 ng alaga. Kapit lang, bes. Kapit lang, bes. Buat ay mga bigot na nagbiting dyan. Ay, mag-isyo, kuya. Ay, nagbigot niya itong tinawag. Pero, ang happy naman. Grabe ka man, wa ako sipon tayo. Paskin baris karon para. Pero, paano sa to nga? So, grabe ka tayo.